Yes, hello everybody and welcome to another episode of Budget Meal with guest Annie. Hello Annie! Ang nagluto sa pang budget meal na ko, syempre Biyernes Santo ngayon, puasa, kaya puasa fasting means to eat one full meal in a day. A day, basta. Anyway, panahon pa ba ron sa puasa sa pagkaon? Pag puasa siguro sa trabaho, pahuway tamad lang ng ipi. Pero di na uso sa bukid. Kaya, lugaw, binignit! Mga unta! Binignit po diha, di ba? Kang anisita, binignit. Lami tayo pare ko. Ang way binignit diha pagpalit. Siyempre tubig ano. Ang mga binignit. Ang bang binignit special daw kay naay nangka o langka. Ayoko nun. Binignit na may sago, ayoko rin nun. Pagkain daming dekorasyon. Oy, may sago pala. Ayoko nang binignit na may sago, gusto ko lang yung mga saging, kamote o yung gabi, biso ko ano mang meron na lagut mon. Nga dekorasyon di kailangan niya. Sarap ng binignit guys. Oh! Sinabi sa apple dito? Ang masarap sa binignit kasi madlang noipi. Sa akin lang ha. Sa aking flavor is ano siya. Kinabukasan pa ito kakainin yung bahaw. I-frozen siya sa ref. Hindi yung freeze doon talaga. Na-yellow na siya. Yung tama lang na pagkain mo kinabukasan para na siyang ice cream. Bukas ulit tayo. Yan ang gagawin natin yun. Wala tayong hirit ngayon. Sarap kumain ng binignit. So hanggang dito na lang every month lang Noipi. Iwas init yung hindi na kayang bumilad sa init, yung mga may maintenance. Saka, basta ingat tayong lahat, kalusugan na lang meron tayo. Wala tayong maleta. Meron tayong malita, walang laman. Mga lapunon. God bless everyone.